Nung bata pa po ako ay talagang pinangarap ko na maging madre. Para sa akin yun ang pagiging madre, yun ang talagang totoong consecration to God. Talagang total surrender to God. Kasi yung bata ko, naging active ako sa simbahan, sa charismatic, sa choir member ako, at officer sa church. Parang hindi pa rin ako makontento sa pagsiserve ko sa God. Sabi ko, why not ialay ko na lang yung buong buhay ko sa God and to serve Him fully until death. Kasi sa akin, nung Christian pa ako, sa akin yung mundo ay just a material world. So, I want something to serving God, which is a perfect life for me. Yun ang pag-akala ko kasi this is the perfect life, yung convent. Serving God, yung ginagawa lang namin sa convento is to pray many times, 4 times, 5 times, at yun lang, working inside the convent. So, para sa akin, ito yung wala akong nakikitang pagkakamali yung that time. Kasi hindi ko naman alam yung Islam that time. So, para sa akin yun ang perfect life sa convent. At malapit sa Panginoon. Sa kabila ng kanyang pamumuhay madre, nagkaroon ng pagkakataon si Sister Fatima na mamuhay sa labas ng kumbento at doon niya una nakita ang buhay ng isang Muslim. Well, alhamdulillah, meron po akong roommate before. Siya ay born Muslim. Nakikita ko po siyang nagpe-pray 5 times. She observed fasting. At I usually ask her, and she gave me da'wah about Islam. And she gave me books. And nagiging friend ko rin siya, ang roommate ko. She's a Tausug, from the Tausug tribe. Yeah, alhamdulillah, she's a practicing Muslim. And tuloy, hindi niya ako pinipilit, but nasa nakikita ko how she pray and all the things. Even her, I used to ask her questions. At sa nakikita ko talagang ang Islam ay ito yung true religion. Kasi she even gave me books about Islam, at yung talagang nagpa-Islam sa akin, yung nabasa kong ang talakayan ng Kristiyano at Muslim. Ito yung talagang nag-open ng mind ko at heart ko about Jesus, the divinity of Jesus, and the prophecy, the prophethood of Muhammad. Kasi hindi ko rin alam si Muhammad that time ng Madre. Hindi din na-introduce sa simbahan kung sino si Muhammad. So, through reading books, na-clear sa mind ko ang totoong reliyon talaga, na Islam is the only acceptable religion. Hindi naging madali ang pagtanggap ng mga taong malapit kay Sister Fatima sa kanyang desisyong yakapin ang Islam. Ito na rin ang isa sa mga naging pagsubok sa kanyang buhay. And after embracing Islam, maraming friends talaga, at sa mga flatmate ko, talagang negative ang kanilang reaction na nag-Islam ako. And sa akin, I don't care. But for me, I am the winner because in the day of judgment, I will be rewarded. But these people, mananahimik din sila after a while. Actually, after 2 months, nanahimik din sila. And, I just continue my life as a Muslim. And through my actions, they realized na talagang totoo pala ang kanyang pag-Islam. Okay? And, and sa akin, I prefer, for me, sa mga gustong mag-Islam, they should please their Lord, not sa mga tao, because they are just created beings. They are just creations of Allah. And we should have fear. Kailangan matakot tayo sa Allah, wag sa mga tao. If you think na if you are pursuing Islam, if you want to embrace Islam, inshallah, katakutan mo lang wag lang yung tao, because they are just creations of Allah. Hindi na naging mahirap para sa kanya ang sumunod sa kasuotan ng babae sa Islam, dahil hindi rin ito nalalayo sa kanyang nakagawiang suot noong siya ay madre pa.
Ang paggamit ng hijab, ito po ay isang order from God, subhanallah. At ito po ay isang submission. And it is obligatory to every Muslim woman na maghijab. So, kung hindi tayo naghihijab, therefore, hindi natin naiintindihan yung shahada na sinasabi. Kasi nagsasabi tayo, Asyhadu an la ilaha illallah. Illallah means affirmation that you are affirming that tinatanggap ko na po yung Diyos. So, when you say tinatanggap, therefore, you have to follow yung gusto ng Diyos at iwasan mo yung ayaw ng Diyos. So, ano ba yung gusto ng Diyos for Muslim women? He wants us to cover ourselves, to protect from temptation. At nagkakasala din yung lalaki. It's because of her, if she shows her beauty. So, if she dressed properly, then walang temptation in the society. There will be no corruption. There will be no sins. At she's saving the men from temptation. Hindi din sila magkasala. At talagang it is the perfect religion as what the Quran said in Surah Al-Ma'idah chapter 5 verses 3. And I have perfected and completed the religion for you and I have chosen Islam as your religion. Therefore, nakompleta na yung Islam. And it is, Allah is the lawgiver. He completed the religion perfectly. At wala itong pagkakamali. So, for me, I just submit to the one and only God. And wala nang pagdududa. Sa 9 years ko na as pagiging Muslim, naging masaya po ako sa perfect religion because Islam is a complete code of life. It is a practical way of life to all people at all the different kinds of people in different places. Islam is the only acceptable of God.